Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? I know. Talagang ang bilis ng oras. Imagine mo yon. Kakapasok ko lang, pa-exit na ako kagad. Again, it's 4 days to go, kabisyo. New Year na! Ay, sus, mapa-New Year, new me ka pa dyan. Wala ka namang pagbabago. Diyos ko, kuya. Bago-bago na. Kanina, sa sobrang bilis ng oras, kanina feeling ko okay pa ako eh. Ngayon, ngongo na ako dahil sa sipon ko. Ang hirap talaga kapag malamig ang simoy ng hangin. Parang yung love life ko ngayon, nanlalamig. Char! Baka isipin mo may love life talaga ako Today is December 27. At syempre, bago tayo lumipat ng New Year, kukumustahan muna kita syempre. Kumusta ang iyong holiday? Nakalamon ka ba ng husto? Nakagala ka ba? Naka-out of town ka ba? Eh wala na, sa bahay ka lang! But pwede naman, kung marami ka rin namang ganap sa bahay, why not? Kung nandyan din naman yung mga pamilya mo, why not? Ako feeling ko kaya ako sinisipon ngayon. Galing kasi tayo sa malamig na lugar. O sige, hulaan mo kung saan. Ibigyan kita ng clue. Yan, clue. Maraming masasarap na pagkain, lalo na yung noodles, tinatawag nilang ramen. Malamig din yung simoy ng hangin. Merong snow, tapos yun yung masarap pag may mga kayakap no? Tapos meron din doon. Marami ako napanood na blurred. Ano nasa isip mo? Joke lang, wala akong napanood na blurred. Galing po tayo sa Japan. Yes, kung saan talagang sinulit natin ang ating oras with our family. Yan ang pinakamahalaga sa lahat, no? Dahil hindi naman araw-araw holiday. Hindi rin araw-araw binigay tayo ni Lord ng pagkakataon ng mga kapasama ang ating mga pamilya. Kaya dapat ngayon pa lang. Nag-iisip ka na kung saan ka magandang pumunta. Sabi ko nga sa'yo, meron ka pang 4 na araw. 4 na araw para makipag-bonding with your family. Lumabas kayo ng jowa mo. Ako nga, kailan kaya ako yayayain ng jowa? Ay, wala pala akong jowa. Diba yan yung mga mahalaga ngayong araw? Bukod sa kain ka ng kain, tandaan mo, pagkain ng kain, dapat ini-exercise mo din yan, Magagalit sa'yo si DJ Maratoni. Sulitin mo ng iyong oras para makapagbakasyon. You still have 4 days to go, kabisyo. Mapa-Japan man yan, Pinas, o kahit sa kabilang subdivision, go! Habang naghahanap ka na mababakasyonan, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!